Tuturuan ko po kayo ngayon paano maglagay ng end screen at cards sa lahat ng mga videos ninyo. Keep watching! Una po nating gagawin ay mag-sign in sa YouTube channel natin. Ilagay ang ating Gmail account. Type next. Ilagay ang password natin. Pagkatapos ay type next. At mapupunta ka na sa YouTube channel mo. Pindutin mo ang rightmost part. Yung channel mo, pindutin mo. Pagkatapos ay pumunta ka sa YouTube Studio. Tapos hanapin mo ang Creator Studio Classic sa leftmost, yan, pinakababa. Tapos pindutin mo ang skip. Scroll down. Pindutin mo ang Go to Legacy Classic. Sunod, pindutin mo ang Video Manager. At mapupunta ka na sa mga videos mo. I-click mo agad ang Edit. At magsisimula na tayong mag-edit sa end screen. Ayan. Itong video na to ang napili ko at ito ang gagawa natin ngayon ng end screen. Click end screen. Ayan. Ngayon, punta ka agad tayo sa Add Element. Click Create. Sa video or playlist po tayo. So, i-back ko muna ito. Ngayon, i-click ang Choose a Video or Playlist. Tapos, pumili ng video na gusto nyong ilagay sa end screen. So, napili ko ang Frontliners Playlist. I-click yan at i-click ang Create. So, nandyan na siya sa end screen nyo ang isa nyong video. Ngayon, mag-a-add element ulit tayo. Click ang Video or Playlist. Click Choose a Video or Playlist. I-click ang another video na gusto nyong ilagay sa end screen. At i-click ang Create. So, ilipat nyo siya, i-drag nyo siya sa kabila at mag-add element ulit tayo. Create video or playlist. Choose a video or playlist. At pili ulit tayo ng video na gusto nating ilagay sa end screen. I-click nyo yan at i-click nyo ang Create. So, same procedure, i-drag nyo siya sa kabilang side or kung saan yung gustong i-drag. Again, add element ulit, create, video or playlist, tapos choose a video or playlist. Tapos, pili ulit kayo ng panghuling video nyo. Okay, at i-click again ang Create. I-drag ulit sa bakante ng end screen nyo. At meron na kayong 4.
Depende rin po sa inyo kung ilan yung ilalagay nyo, isa lang ba, dalawa, tatlo, basta maximum of 4 lang po siya. At i-save ninyo. So, ang end screen po natin ay nag-a-appear 20 seconds po bago matapos ang ating video. So, i-preview po natin. Ayan, makikita nyo ang 4 na video na nilagay natin sa ating end screen. Okay. Hit like if you like this video. So, we shall now proceed sa ating next na gagawin, ang paglalagay ng cards. So, click lang po ang cards. Tapos, click add card. Same procedure din po. Tapos, click create. Sa video or playlist pa rin. Tapos, pumili kayo ng video na gusto nyong gawing card para maging suggestion during sa pag-play ng video nyo. Then, click create element. So, yun na. Pagkatapos, ilipat nyo ang cursor na ito kung saan nyo siya. Ito, may arrow. Ilipat nyo siya kung kailan siya dapat mag-appear sa video nyo. Add card ulit. Video or playlist. Tapos, click na naman kung anong video ang gusto nyong ilagay sa suggestion sa taas. So, i-create card. Ngayon, ang cursor na ito, ilipat nyo na naman kung kailan nyo gusto at add card ulit. Create video or playlist. Pumili kayo ng video at create card. Maximum of 5 po ang cards. So, ilipat ulit kung saan nyo gustong. Again, add card. Tapos, video or playlist, i-create. Pili again ng video at i-create card. Okay. So, ngayon, ang napili ko ay 4, pero depende sa inyo, up to 5 cards po ang pwede ninyong ilagay. So, that's it. Sana po ay may natutunan kayo sa video na ito. At sana po ay may malaking na itutulong ng video na ito sa paggawa nyo ng end screen para meron din kayong suggestion at end screen na makikita sa mga videos ninyo. So, ito po. Nire-review po natin kung talaga bang nalagay na ang mga cards. So, ayun. Nilipat ko sa oras kung saan ko siya nilagay. So, hintayin natin. So, diba? Yun nga. Okay. So, click like if you like this video. And of course, huwag mo kalimutan mag-subscribe. Bye!